Eto na nga, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Banat Bay at naguulat mula sa San... Hali, di pala San Francisco to Los Angeles pala ito. Ha? Mga loko. O, oh, di ba? Mukha na tayong loko-loko. O, oh, binabati ko lahat ng mga kababayan natin dito sa Amerika. Ha? At saka lahat ng umatin ng uh, APEC. Naks, kala mo umatin ng APEC. APEC mo, APEC. Hindi, hindi ko umatin ng epic. Baka mamaya, eh, chismis na naman tayo ng ibang mga mga ano dyan, mga, mga chismoso, chismosa, mga marites. Hindi mo tayo matinang ng APEC. Ito ho'y personal na lakad at sariling bayad at wala akong ginastos ng gobyerno. At uh, ako lamang po at ang aking pamilya at si Moka po nandito. Courtesy of uh, Randel Bunagan dahil siya ho ang uh, nagmamaneho sa amin dito. So binabati ko lahat ng ating mga kababayan na nanonood na nandyan ngayon, araw na ito. Ito po, oh. hello, hello. Pag-usapan lamang po natin ng bahagya yung pong uh, award na natanggap po natin kagabi. Maraming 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 salamat po sa sa Gawad America dahil sa inyong uh, pag-acknowledge sa uh, atin po na bilang isang social media uh, influencer etong uh, itong taon na ito. Nakakatuwa ho, hindi ko to talaga ini-expect. Siyempre nouna nung na, nabalitaan ko yun, medyo parang, weh, totoo ba yan? O ginodyok, pinaprank nyo lang ako. Baka naman it's a prank lang yan. Yan na naisip ko. Kasi through another, through another person, kinontak nila ako. So, hindi ko alam kung nilolo ko lang nila ako. Tapos actually, nung, nung kumuha nga po ako ng visa, uh, alam mo yun, tinitingnan ko talaga, sabi ko, nako po, wala nang atrasan to. Kasi ano yun eh, kanya-kanya humbayad bayad na Hindi ho na ah, sagot ng Gawad Amerika po yung aking pagpunta dito. Ako ho ito tiket ko ho, pa aeroplano ko ho ito, pa, pa hotel ko ho ito. Sarili ko pong gastos ho ito. Ha? At uh, sinama ko pa nga ho yung aking tatay. At kahit nga yung tatay ko nagtatanong, sigurado ka ba dyan anak? Baka mabudol tayo dyan ha. Baka ma-scam tayo dyan. Kasi sigurado ka ba? Baka mamaya pagdating doon, <laughs> networking pala yan or anything. Sabi ko naman, kasi kilala ko naman yung nagsabi sa akin na may award daw po ako, sabi naman niya, legit ito. Tingnan mo yung mga ano. So, tinignan ko naman, legit naman po. So, hanggang kahapon, eh, sa totoo lang, ho, oh, bahagyang kwento lamang po dito sa award na ito, actually, kahapon po, medyo masamahong pakiramdam ko. Ngayon na lang po talaga bumuti. Kung mapapansin ninyo, kahapon, eh, medyo, lalo na yung mga na-meet po natin dito, hindi ko makapagsalita na maayos, kahit po sa mismong sa award sa pagtanggap hindi po ako nakapagsalita na maayos kasi nga po may ubo ko buwe palusot di ka lang marunong mag ingles kasi <laughs> ba naman eh I'm not prepared my English is pew <laughs> my English is not bupe it's al it's limited so <laughs> so it's my hindi, hindi. Biro lang. Medyo talaga masama pakiramdam ko nun. Actually, prepared na ako sa speech ko eh. Ganito nga dapat ng speech ko eh. To my countrymen, <laughs> I would like to thank you for this honourable award coming from each one of you. It's an honour to be awarded by you. How come you awarded me? I think because it's it's uh, entertaining or informative. But nevertheless, I'm thankful to you. <laughs> <laughs> yun sana sa sasabihin ko. Eh. Kaya lang, wala na eh. Pagdating doon, na-shy type na tayo. Alam naman tayo, mga mahiyain ho tayo. Tayo ho, ay ang tipo ng taong mahiyain. Hindi po talaga tayo uh, uh, makapal muka. Pag sa video lang, sa live lang po tayo, makapal po muka. Uh, okay? Tapos, yun na nga po. At, uh, alam nyo, isang bagay na sobra akong pagkakataon uh, na, na, na struck. Gusto ko lang kwento ito kasi may, meron tong kinaugnayan pagdating sa politika sa Pilipinas. <clears throat> alam nyo, ilang araw din po ako nagpahinga, ilang araw po ako nasa hotel lang at napapag-isip-isip ng mga bagay-bagay. At isa pong naisip ko nga ho, eh, yung sinabi nung presidente ng Gawad Amerika. Sabi niya sa akin, alam mo ba, Natbay, at presidente ito ng Gawad Amerika, sabi niya, Dalawa lang ang pinanunood ko sa YouTube. Dalawa lang ang pinakikinggan kong balita. Isa, ikaw yung isa. At si Christian Isgera yung isa. Alam mo, iniisip ko na maigi yun eh. Sabi ko, if you're listening to Christian Isgera and you're listening to me, what is the common somehow eh, maikukonclude ko doon? na itong maman to, itong presidente ng Gawad Amerika, ay malamang sa malamang, ay noon, nandoon ho sa, alam naman po natin ng Amerika, it's a little bit of uh, liberal. Uh, in terms of political opinions nila, more on liberal. Alam naman natin how, how, how the yellows, uh, the robredos penetrated America. So, ibig sabihin, siguro ang leaning nitong ng presidente, more on dun, dun sa leaning na yun. And yet, bakit po siya nanood ng Banat Bay? Kasi nga, ho, alam mo, sabi niya, kasi ikaw, Banat Bay, hindi ka biased. Pag may nakita ka talagang mali sa isang tao, sa isang opisyal, pinupuna na mo. Pero pag may nakita ka naman maganda, kahit anong political color, eh, pinapalakpakan mo. That's why I'm watching you. Alam mo, maganda yun eh. Kasi nga, sabi ko nga, kasi maaaring napapansin ninyo, medyo hindi natin masyadong na si Marcos. Ang pinupunan natin yung mga sekretary. Kasi, in the first place, you know that I've never been and Marcos loyalist. In the first place, never kung sinuportahan si Marcos mula nung simula. Alam nyo ako ay Iskonyan, Duterte supporter, hanggang to the end. Hindi po ako nagbago. Di diba Alam na alam nyo po yan. Siguradong sigurado kung alam nyo po yan. And kung pupunahin ko araw-araw, minuminuto si Marco sa kanyang ginagawa, makakalusot yung mga nasa ilalim. Yung mga sekretary, mga government official, USEC, ASEC, makakalusot sila. And alam naman na natin yun eh. We all know that I do not like Marcos. So, bakit ko papupunahin ng araw-araw? Unlike mga katulad nila maharlika, katulad ng mga nabudol, sila, nabudol sila eh. Marcos Loyalist sila. Sila ho'y nangampanya kay Marcos. Kaya ngayon, na narealize nilang mali yung ginawa nila, kailangan nilang bumawi sa taong bayan at iparealize sa mga Marcos Loyalist nilang followers, ija-justify pa nila na, bakit hindi na sila Marcos ngayon? So okay lang na punahin nila ng punahin si Marcos. They have to defend their conv their conviction bakit sila hindi na kailangan mag-Marcos. Kasi 'yun ang crowd nila, Marcos loyalists. Ako po hindi ko po crowd ang Marcos loyalists. In the first place they hated me before. 'Di ba? They they really hate me. Okay, Mar marami sa inyo, you hate me because hindi naman talaga ako Marcos loyalist for, from the very beginning. So hindi sila yung market ko. Ang market ko ay yung mga dilaw, pinklawan na bukas ang kanilang pag-iisip na makarinig ng ibang opinion mula sa hindi nila kasamahan and yet not favorable kay Marcos. Kasi Iyan na nga yung masamang prinsipyo na pumupunta sa Pilipinas. Na if you hate Marcos, you should like Robredo. If you hate Marcos, you should like the yellows. Hindi ho ganun yun. Maling prinsipyo po yun. If you like, if you don't like Marcos, because of kung ano man yung, hindi niya, kung ano man yung kanyang ginagawa, eh dapat you would hate not the person but kung ano yung kanyang policies, kung ano yung kanyang ginagawa. So, ibig sabihin nun, eh kung naandun din pala yun, doon sa mga hinahangaan nilang mga pink or dilaw, dapat hindi nyo rin magustuhan yun. That's my goal. For them to understand that there are other options out there para ho, uh, mas magustuhan nila ho o ang mas masabi nilang masuportahan nila yung ibang tao. Ibig ko sabihin, simple lang. Ang Pilipinas ay hindi about dilaw, pink, Marcos o Duterte. There are other options that we can uh, have. New leader, sabi nga ni Pangulong Duterte, di ba? Ako, mangangandidato ako ng bagong leader. Di ba siya ako nagsabi niyan? Kasi nga ho, we are so done with the colors, di ba? Nagdilaw, pula, DDS. Kaya paano naman po? Baka naman mayroong mga ibang leader dyan. Mas okay. Di ba? Si, Diego Latigo, sinubukan ko panoorin yung... <laughs> Alam mo, natatawalang pasensya na. Ayoko magsalita na masama Diego Latigo. Pero hindi nga siya sigurado sa... <laughs> ano niya Excuse me. Hindi nga siya sigurado sa kanyang ano. Paano pa siya magiging sigurado sa politika? Yung mga ganun sabit na agad sa akin yun eh. Sorry ah. Pero ah, hindi naman po siya nagiging ah, discrimination. Pero ah, baka labo nun. Grabe dito. Ang ganda oh. oh. Diba? So yun lamang po. At saka ganito yan eh. Kasi alam nyo, pag ang pinuna natin si Marcos, alam na ho natin eh. Kaya nga natin, hindi tayo mga Eskonya na nagkakaintindihan. Tayo mga hindi sumuporta kay Marcos na nagkakaintindihan. Alam na nga natin kung bakit hindi natin siya sinuportahan, di ba? Ngayon, kung ididikdik at ididiktik pa rin natin siya, makakaligtas ho yung mga sekretary. Parang magiging ano nila sa iisipin nila, okay lang, ang target naman ng mga influencer, si Marcos, si Marcos, si Marcos si, eh. Di ba? Isipin nyo, Merong ayoko na magpangalan na. Meron kasi isang vlogger na walang sinisi ko hindi si Marcos at saka yung asawa niya. Tama na mali. Tama sa akin kasi lagi mo sinisising si Marcos at saka yung asawa niya. Ang problema, minsan may mga ginagawa yung sekretary na hindi naman alam talaga ng asawa at saka nung, nung ni Marcos. So ang, problem, ang mangyayari ngayon, nakakaroon ng free pass itong mga sekretary. <laughs> anyway, kahit naman gawin namin mga katarantaduhat, ang sisisihin naman ng mga influencer si Marcos at si Mamsi. So, free ticket para sa amin. Di ba? Mali ho yun. Kaya dapat, eh, natin kung sino talaga yung nagkamali. Kasi alam nyo, maniwala kayo sa hindi ha. Ako, nakakarinig na ako. Ilang beses na akong kinausap ng ilang mga tao. Ayoko na lang magbanggit. Ayoko na lang mag mag, mag name ng Mag-name drop na kinausap ako na tinamaan daw si ganito, may mga emisaryo na na lumalapit sa akin na medyo hinay-hinay daw kay ganito, ganyan-ganyan kasi nasasaktan, baka mamaya balikan ako, ganyan-ganyan. Ibig ko sabihin, tinatamaan sila. Di ba? Eh, sa akin, eh, pasensya na lang. Eh, totoo lang naman yung sinasabi ko. Di ba? Kung, kung sa tingin ninyo, eh, Mali yung sinasabi ko, eh, bahala kayo. Basta akong opinion ko ganito, ayusin yung trabaho nyo, hindi ko kayo babanatan. Hindi ko kayo, uh, as in, alam nyo yun, hindi ko kayo, hindi kayo tatamaan. Kasi inayosin yung trabaho nyo. Yun lang naman po ako. Kasi, o, oh, siya ba sinasabi nila, uh, supportahan natin ang uh, ang uh, si Pangulong Duterte at si Bipisara. Oo, oo. Okay ako doon, panalo ako doon. Pero presidente pa rin natin si Marcos, whether we like it or not. Presidente natin 'yan. Uh, instead of maging araw-araw natin siyang banatan para pabagsakin. I understand. Okay 'yan, sige go. Pero more than that, banatan natin yung mga secretary na nananarantado, 'di ba? Yung mga usek, mga asik, mga opisyal na nanggagago. Tapos, pag umabot sa presidente, din banata natin yung presidente. Di ba? Pero unahin muna natin itong mga sekretary. Kasi nagkakaroon ng free pass itong mga sekretary. Na feeling nila, okay lang yan, babanata naman, pupulit. Kasi pag pin pag si Marcos lagi ang binanata natin, it will look like politics. Di diba na lang, ah, Di diba ho, kaya nga minsan, minsan sabi, o bakit kaya niya binabanatan lagi si Marco? Siguro, siguro hindi lang siya na ano? Siguro dahil sa politika lang yan. Ganyan, di ba? Isang ganun lang hinihirit ng iba. Hindi Kaya nga dapat yung polisiya na, na ipinapasa ng mga sekretary, yung polisiya na ginagawa nila, yun ang ating dikdikin. Kasi there's nothing politics on that. Pag dinikdik natin yung polisiya yung ginagawa nila na mali, yun ang maaayos. Di ba po? Tulad ngayon, di ba, meron tayong issue. Ay, Stradmore, Melehor, salamat po. Ah, thank you very much. Ngayon, di ba, meron yung uh, ICC na papapasukin. Tapos, meron pa yung pinapatawag ng prosecutor to si Pangulong Duterte. Di ba? Napatampunahin natin talaga dyan. Eh, tandaan ninyo, lahat po yan, eh, whether we like it or not, may kinaugnayan. Sirimulya. Si, Rimulya. si, si Rimulya ho ang nagsabi noon na we would study sa ICC. Tapos even the prosecutor, alam po natin yan, eh meron nung somehow may say po ang DOJ dyan. Although, sabi nga nila, maybe there's a hand of Marcos on this issue. Yes, pero sirimulya talaga ho yan. Kasi remember, nung panahon ni Pangulong Duterte. Si Minardo de Guevara, di ba? Si alam naman natin si Minardo Guevara medyo sabi nga nila may pagka dilaw daw yon. So, not everything na gusto mangyari ni Pangulong Duterte eh nangyayari nung time ni ni Guevara. Kasi nga kahit papaano eh gumagalaw si Guevara ng kakaiba. Analin Jamilano, oy, pang Starbucks mo, oh boss. Oy, see you later ah. Magkikita daw tayo, sabi ni Boss Randel. Paalis na kami ng uh, San Francisco. In a while, tapusin ko lang itong live ko. Kaya ngayon, sigurado ako itong prosecutor na to. Sigurado ako, uh, somehow, e eh, meron nung galaw dito si Rimulya. Bantayan po natin. Bantayan po natin itong binabalak ni Rimulya sa kay Pangulong Duterte. Sinasabi ko na po sa inyo, bantayan po natin. If there is a call for uh, kasi may ako nakita akong post ni Sas Rogando Sasot tungkol doon sa uh, prayer rally. Okay. hindi ko pa na-confirm kung sino organizer noon. I'll be asking Sas kung sino organizer noon. Uh, pero kung meron mang any prayer rally to support PRRD nung papatawag sa sa DOJ, susuportahan natin 'yon. Uh, it's a prayer and peaceful rally po 'yon. Ano? Ikaw ba yan ba? Nadbay mo ka natakot ka sa banta sa inyo bigla kampo Ako matatakot? <laughs> Seryoso ka? Hindi. Alam mo, eto lang makinig ka sa akin, ha. Anong pangalan mo? Anila Esmas at Anita Esmas. Hindi ako matatakot kahit ka. <laughs> Pambihira ka. Binabanatan ko nga mga remulya. matatakot ako. Uh, sino bang, sino daw yun? Not me. Hindi po ako natatakot kahit kanino. Ako po 'yung hindi ko kasi market ang mga Marcos loyalist. 'Yan, diyan kay nagkamali eh. Kasi 'yung mga Marcos loyalist na bum, ng bumaligtad at ngayon eh anti-Marcos na. Ang target nila 'yung mga kapwa nilang binudol nila. 'Di ba? Sino man ang budol? 'Di ba? Sila rin. Binudol nila 'yung kapwa nila loyalista. Hindi ko kay target, pasensya na po ha. Ang target ko po 'yung mga dilaw at pink na magbago isip. Hindi yun, hindi ko kayo target. Matagal, ako po, matagal ng antay Marcos noon pa. Matagal na po kung hindi pabor sa kanya maging presidente. Alam nyo na yan. Hindi na kailangan ulit-ulitin yan. Nakampanya kami laban sa kanya. Sila, kailangan pa nilang patunayan yung sarili nila na talagang antay Marcos sila. Kami, hindi na namin kailangan patunayan na antay Marcos kami. Period. Ang kailangan namin is maging mautak at matalino at paano i-point out sa inyo na ang mga policy na ginagawa ng ilang opisyal ay mali. Yun ang kailangan namin ipaliwanag. Naintindihan? Kailangan namin kasi hindi, hindi, hindi ganito yan eh. Hindi ho tayo para mga bata. Ano ka? Marcos ka? Anti-Marcos ka? Hindi ganon. Para tayong tangay. Ang tanong, bakit? Kailangan mong ipaliwanag sa mga tao, lalo na sa ibang bansa. Yung mga nasa ibang bansa, hindi na nila alam kung ano nangyayari sa Pilipinas. Hindi na ho sila concern kung ano, Marcos ka, antay Marcos ka, Duterte ka, antay Duterte ka. Hindi ganon. Yung mga namimit namin dito, kinakamusta na Pilipinas o kamusta na ba Pilipinas. So yun yung goal ko, to explain to them what is happening to the policies of our government officials. Tignan, sasabihin ko sa inyo kung mali o hindi o tama. Ganon dapat. ba? Diba? Para papatunayan na antay Marcos ako, excuse me, I do not have to and I do not owe anyone to ex na explain ko yung sarili ko na anti-Marcos ako. <laughs> Pambihira. Labanan nga ng matindi nun. Kahit ko konti kami, lumalabang kami. Isipin nyo na mabuti yan ha. Kahit ko konti kami, lumalabang kami nun. Kayo, yung mga Marcos loyalists dyan na, na, na nabudol. diba? Nabudol lang naman kayo eh. Yung totoo. Tapos ngayon, bawi kay ng bawi. Diba? Diba? Has, has di salamat po. Huh. Eh, ngayon nga eh. Eh, ito. Sige nga ho. Tanungin nyo. Tanungin nyo doon sa mga vlogger na sinasabi nila anti-Marcos sila. Tanungin nyo. Are they willing na BP Duterte and Senator Raimi? Puy! Ah, papabudol kayo ulit. Kami, matigas ang sinasabi namin no to senator I period hmm. kayo kaya nyo sabihin yon kami pa ng takot kami mga banateros no to senator Amy, hindi na kami pabubudol uli hindi pala kami nabudol kayo pala sorry di ba hindi nyo kayang hindi nyo kaya ako sabi ko sa inyo wag ako lokohin nyo na mga lelong yung panot wag ako di ba dahil pagbihira kayo sasabihin ninyo ayaw nyo na si Marcos, ayaw si Marcos. Pero gustong gusto naman si Amy. Anong taduhan yun? Si Marcos din yun. Kahit pabalibalig ta rin mo, kunwari mag-aaway pa sila. Pautot lang yan. Pautot lang yan. That's not true. Ako, may mga foreigner dito. I have to speak now in English so that they would understand me. Di ba? Kaya nga, I'm challenging you. I-challenge nyo yung mga, mga anti-Marcos loyalist kuno na, na bumaligtad na. Tanong nyo sila about Senator Aimee. Hmm. Kasi baka mamaya uh, binubudol lang kayo uli. Kunwari galit kay Ferdinand kay Marcos Jr. Pero gustong gusto naman kay Aimee. Oh. O edi pareho pa din. Nabudol na kayo noon, papabudol na naman kayo. Anong katarantaduhan yun? Sabi ko sa inyo, I'm really against Sarah Duterte joining with Amy Marcos. It's another stupidity if ever it will happen. Kaya kami po matatakot, uurong. Eh ngayon nga, lakas-lakas na ng paninindigan namin na ayaw namin yun eh. O yung mga nagsasabi diyan kami uurong. Sige nga, kaya ba nila sabihin na ayaw nila si Marcos? Ayaw nila si Amy? They can't. Di ba? So, yun lang. So, mga kababayan natin, maraming maraming salamat. kita Kitakitsuli tayo sa susunod na ah, Duterte na binablog ni, Blackbird. Wala mga prinsipyo yung mga, mga tao na yan, sa totoo lang. Yung mga yan, pa, pa iba iba eh. Diba? eh alam mo na ibig sabihin yan, pumuposisyon yung mga yan posisyon niya dahil alam nilang, eh, tayo never tayo umalis sa sa ano ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, never tayo umalis don never po tayong uh, umalis sa tabi ni Pangulong Duterte nanatili tayo at we are looking for new leaders lalo na yung mga bata dapat to magkaroon talaga ng mga bagong mga batang ano uh, leaders ako naniniwala ako doon. Ang dami dyan. Tingin ko, definitely si Isko. Kaya nga natin kinampanyang bilang presidente, di ba? Ano? Oh, Vico, yan. Si Vico, oo. Oh. Si Magalong. Actually, okay din naman si Magalong. Sa tingin ko, ah. Yung hindi lang okay sa kanya yung... Yung ano niya, asawa. Anong partner ng anak niya? Okay? Maraming maraming salamat po ha. Thank you, thank you ulit. Maglalay po ulit ako mamaya. Buhay na po si Banatbay. Pasensya na po. Ilang araw po akong bagsak sa flu.